Well, bilang ni administrator, namnamayan, di kita kailan tayo di Ilocos Norte, kada ito yung flagship project ni Apo Presidente. Ito yung Ilocos Norte, Ilocos Sur Abra Irrigation Project. Ket mangrugin to no next year, na? May pabid siguro, baka, if I'm not mistaken, first quarter of next year. Ket mangrugin to beta, dito nabayagan, nga tagtagainap tayo. Di pala panawin ni Apo FM Senior dito, yan ha? Kaya tatan, irugin, dito anak na ni Apo BBM. Kaya na to pa, di kita proyekto tayo dito. Pag namnaman, di kita kailan tayo. Inisahip kami kat isutimang irrigate, DJ second district eh. Kaya na part of Ilocos Sur. So, Dakila project. May sense po karili farmers kayo mo, sir. Agan anos na, basit. Namuyo, di kita ating gobyerno tayo, kaya na Apo Presidente. Kaya namnamayan nga patuloy, dati adto nga programa tayo para kadakwada. Halaing nga tiniya, di ka Department of Agriculture. Tapos no kas matulungan tayo ida. Okay, so damit panganay nga dito programa ni Apo Presidente. So basit lang anos kakabsat kaya patuloy ti gagagit katam namayan nyo kada kayo nga kanayon ti adda iti panunot ni Apo Presidente BBM nga tulungan, kaya tangrod kanayon nang ibilbiling kada kam ken Secretary Kiko nga tingnan natin kung paano pa natin ma-improve yung tulong natin sa ating mga magsasaka. So namnamayan nyo Apo ti patuloy napintas nga serbisyo dito ng gobyerno kada kayo.